it's Kim Wishes here now. I am back with another video, and for today's video, I suddenly realized while editing my video in this laptop na wala pala, hindi po pala ako nakapag-intro. So for today's video, I'm gonna show behind the scenes of the fashion show event of my sister. So yeah, I'm just gonna show you the clips, and then for the part 2, I'm gonna show you the event. Tapos papalitan ko lang po siya ng music para po hindi tayo ma-copyright. That's all. Thank you. So hi guys, ito po yung yung hotel ngayon. It's already 12 AM in the morning. Nag-edit pa rin kami. Yan yung ate ko, tawang-tawa siya. Hindi pa ako natutulog kasi nag-export pa po ako ng video sa madilim po. Yan guys, tapos makikita niyo yung pangmumukha ko. Napaka-highlight ko na po. Madilim pa. So yeah. 3 hours later. So we're walking, going down to eat breakfast before the event. Say hi, Ate Ann. It's so dark. So, hi guys! Napaka-haggard na ng mukha ko. Kakatapos lang po namin mag-edit. Ay, ako lang po pala. Tapos, kakain po kami ng breakfast. Pababa po kami. And, yes. Kung ano pa rin sasabihin. At ano ba wala sasabi pang ka? lights and hi! So, here, nandito po kami sa reception area. May hinihintay lang kami. And then, nag-export ako ng video dito. While preparing for the event. Jacket pa, pero ito t-shirt ko, pinantulog ko lang po. Masyado mahina yung boses ko guys. Tapos masyado madilim yung light dito. Yan lang po yung food ko. Diet ako. Tapos nag-export ako. So yeah, see you later. My sister doesn't want to eat the food. She's not hungry. She's not full. What did you say? I'm excited. You're excited for what? You're not a boss. Huh? Dili upat. Oh, this is the setup. Nandito kami sa venue, nagsa-set up sila at magbablog ako. Kasama ko si Ate at si Kuya. At itatest namin ngayon yung video. Babalik na naman ako sa kwarto guys because tatapusin ko yung edit ko sa sa motion graphics, and ayun. Pasok tayo sa room. And I see it's sister. Ayun na. So, gusto niyo ba ng hotel tour? Huwag na siguro. Uy, nakakapagod. Char. Ayan. So, ayan. Mga glimpse na lang. Ito yung bed. Ayan. Yung bed. Yung table. Kung saan nyo makikita yung mess. But it's not basically a mess because ito ay mga awards for the models. Ito, sila. Yan dito. At siya guys. Kalat/work, yan. Tapos mag-edit ulit ako. Masyadong shaky yung kamay ko, no? Asa si May? Tapos ito, Ang ballpen yun. So, yung ballpen. yan, dyan. Binigyan namin ng water. This is the refrigerator. And then, the closet. Yan. Marami na siyang kalat. May ang
Ito yung CR. Ayan, CR niya. Okay. Ayan, ayun yung CR. So, that's the overall tour of the hotel. So, mag-edit na ako. Ipapakita ko din pala yung, yung outside sa inyo. Para Wala, ang table. ito. Yan. Diba? Yeah, Sige, ayan na, guys. Hey guys! So ayan, katatapos ko na maligo. This is my bare face. Napakangit talaga ng mukha ko, guys. Sorry talaga. And then naka-t-shirt na po ako ng Golden Light for the event. Then nag-wait lang ako ng matapos ng exporting yung video. Then after that, I will go down to the venue, test the video. I think that's it. Then the event will be at 3 p.m. So yeah, ako lang po mag-isa dito. Bumaba po sila Ate Anna at si Kuya Noriko. And wala akong makausap, kaya kayo muna yung kakausapin ko. Yun lang. Ano pa ba? So mamaya papakita ko sa inyo yung event, but right now I will show you the lang muna. Behind the scenes. Oo. Ay, lutang mood. So ayun, masyadong makalat dito. Ayan, ang kalat po talaga. Yan, nag-organize ako ng itong maraming lista. Yan po yung mga videos na inedit ko para sa event. And sana magustuhan nila. And guys, ang dami ko ng end. Tapos mag-e-end tayo. May end yung A-N-D or E-N-D. End. Puro tayo end. Yun na siguro, no? I will update you later, guys. Kasi masyadong makapal pa yung hair ko. Hindi siya mabilis na dyan. Tapos ang mangyayari nito yung ilalim. Basak-basa pa rin. Tapos ko. Hello guys! So, ayun, katatapos ko lang mag-edit ng video. Nalagay ko na siya sa screen. Hindi, nabigay ko na siya sa operator ng screen. Tapos, we're waiting na lang na we're waiting for Ate Ann para ma-manage na yung activity, yung event. Nagpapa-makeup pa siya sa taas. Doon sa heaven. Joke lang. So, yun, naghihintay lang ako, nag-standby. Yan, kalat pa rin. As usual. Naantok ako. Kasi 3 oras or 2 hours lang naman siguro yung tulog ko. And I think that's it. I'm gonna update you later again. As usual. Ay, ayan na pala guys, yung camera. Asan na ba yung camera? Ito, gagamitin po ito siya sa sa live. Tapos yung isa, which is yung hahawakan ko. Ano ako ngayon? Hindi ako vlogger, kundi photographer and videographer. Pero I think vlogger and videographer, same lang sila yan. Magpipicture tayo mamaya.